Alright guys, good day sa inyong lahat. So meron lang, gusto ko lang i-share itong isang owner na ni-rescue natin at tinulungan natin yung isang kaibigan umingan, si Pops Nelson. So yan, si Pops Nelson. So yan, ang nangyari nito guys, ang issue niya is ayaw mandar or mahirap pa andarin. Ang nakita kong problema talaga ay yung solenoid niya pala guys. Itong linya ng kanyang solenoid ay nakakabit, pero nung chinek ko, ayan, yung solenoid niya guys, ito dyan sa carburetor, yung solenoid niya dyan sa ilalim ay walang power yung kanyang solenoid. So ang ginawa natin pansamantala ay humanap tayo ng pagkuhanan ng source na power na gumagana kapag i-switch yung ignition niya. So yan, na-solve natin yon. Then yung kanyang distributor, hindi ma-timing kasi mali yung pagkapasok at hindi talaga nakaangkla. So inayos natin, ginawa natin. Then naka-condemn itong kanyang vacuum sa kanyang vacuum advancer. So binuhay natin. Pansamantala lang din ito kasi gabi na tayo napunta rito. At least nakuha natin yung sakit, tiniming at okay na. Umandar na siya. Sige. Ayun guys, medyo hirap lang sa pag-andar pero di kasi niya nagasan. So yun, umaandar na yan guys, okay na. Kaya wala nang problema. So yun yung kanyang issue. So nung tiniming din natin dito, gamit tayo ng timing light, nakuha na yung kanyang tamang timing at okay na yan. So ganun lang guys. Ang pinakapangunahing nakita kong problema nito is yung solenoid lang talaga, at pangalawa yung kanyang distributor na hindi na iayos, hindi na ipasok ng maigi. So ganun lang guys, share ko lang to sa inyo. So kung mayroon kayong kaparehas na problema, maaring yun po or kung ganun ang iyong sasakyan, pwedeng parehas lang ang problema. So maraming salamat. So yun lang, shout out sa lahat at shout out sa mga supporters natin. Thank you.